Hello mga kaibigan! Gusto niyo bang matutunan ang pagluto ng bilo-bilo na walang malagkit na bigas o malagkit na powder? Tara, samahan niyo ako sa aking kusina! Nagpakulo ako ng isang tasang tubig at ilagay ang kalahating tasa ng sago o tapioca. Pagkatapos natin lagayin ng ating sago, salain po natin ito at hugasan para hindi po magdikit-dikit ang ating sago. Ito po ang sikrito sa pagluluto ng sago. Nakikita niyo ba hindi na dumidikit ang ating sago? nagkahihiwalay na sila dahil hindi na po sila malagkit. At ilipat na po natin ito sa malinis na lagayan. Magsisimula na tayo maghiwa ng ating lahat-lahat na sangkap. Hiwain yung ating kamote, dipindi po kung anong gusto nyo. Mas maliit, mas madaling lutuin. Ganyan ang sekreto ng pagluluto ng ating sangkap kung kayo ay nagmamadali. At ilipat sa lagayan na may tubig para hindi umitim ang ating kamote. Yan ang sekreto. At sinunod ko naman yung ating gabi. Dipindi rin kung anong gusto nyo paghiwa. Basta pag maliit, mas mas madaling lutuin. At ilagay din ninyo ito po sa may lagayan na may tubig para hindi rin umitim ang ating gabi. Yan ang sikreto ng magandang kinalabasan ng ating bilo-bilo. Sa ating kaldero, naglagay ako ng isang lata ng gata o kaya coconut milk. Kung gusto nyo pong tinipid, so isang lata lang. Kung gusto nyo mas maalinan na lagyan nyo pa ng marami. At naglagay na ako ng sugar. Ang ginamit kong sugar ay rock sugar. Gusto ng gumamit ng powder, pwede din. Depende sa inyong mga kaibigan. At maglagay kayo ng ekstrang tubig. At haluin nyo ito ng bahagya para hindi lumukit sa puwit ng ating kaldero ang ating gata. At kung kumulo ng konti ang ating gata, ilagay na po natin ang ating gabi. Isunod ilagay ang ating kamote para maluto na po silang dalawa. Haluin lang ito ng bahagya mga kaibigan para magmix na po yung ating asukal at ang ating gata at takpan na natin ang ating kaldero. Pag nagtakip kayo ng inyong kaldero, bigyan nyo ng kunting bukas para hindi po umapaw ang ating gata. After 1 hour, kumulo na siya. O ayan, o di ba? Ang sarap-sarap. Ang pagluto po pala nito mga kaibigan ay medium heat po siya. Huwag po natin nating lakasan ng ating apoy. At durogin nyo mismo doon sa kaldero kung mayroon kayong pangdurog. Kung wala kayong pangdurog, pwede nyo siyang ilagay sa ating blender. Pag nilagay nyo sa blender, kailangan munang malamig yan. At nilagay na po natin ng ating sago, mga kaibigan. At ayan, luto na yung ating bilo-bilo na walang malagkit na powder o malagkit na bigas. Tara, kain na po tayo. Tipid na at masustansya pa. Please like, follow, subscribe, and share. Maraming salamat po.